ma'am sir. Yan ang ating pan-secondary light. Ito naman yung high. Ito yung kanyang low. So testingin natin siya mamaya. Ay ngayon pala yan siya. Okay na to, no? Okay na po. Oo. Ilaw lang talaga eh. Paray ko eh. 7,290 po. Sabi na ako, 7. Basta, pakita ko na sa'yo. Yung sa busina, hindi na ito sa'yo ng 2,000 kasama. Tapos yung sa mini driving light, mga 3,050. Kasama na rin ito. Yung horn relay, para yun sa ano ng machine, sa relay yung ginapit. Tapos yung hazard switch. And then yung SPDT relay para sa fast charge. Osram headlight. Sa headlight mismo. And then, tatlong wire, tape lang, 150 lang. And then, cable tie, mga strap lang. Dalawang stainless bolt para sa mini drive. Yan, water, 4. Tapos dalawang extension ng side mirror mo. Crossbar, yung pinakalagayan ng MOTOVLOG mo. Side mirror, 350. Ayan. Just up fast charge na rin. Ito pa flavor na included dito para lang sa ibang kinapit. Okay, sige. 7,200 eh. 7 to na lang. 7 to. Thank you. Salamat. Thank you. Yes, thank you. Kailan mo na i-bracket?
ma'am sir, testingin natin yung ilaw kung gaano kalakas. So ito yung pinalit na ilaw ng headlight ko, LED. Yan. Tapos open natin yung dalawang maliit na bumbilya sa harap. Yan. Ito, gamitin siya pagka talagang madilim na madilim. So meron siyang high and low. Ito yung low niya. Ito naman yung high niya. Yan. Yellow siya. So yan. High, low. At check natin mamaya. Testingin natin dahil madilim na. Testingin natin lumabas sa kalsada. So yun mga ma'am sir, yan ang ating pan-secondary light. Ito naman yung high, ito yung kanyang low. So testingin natin siya mamaya. Ay ngayon pala yan siya. So maliwanag naman siya. Testing natin yung high. Yellow. Anti-fog light. So tumatawag si Doggy kasi nasilaw siya. Bago umulan, testing na natin. Hello Doggy, nandiyan ako. Bago lumakas ang ulan, testingin po natin sila. So wala tayong ilaw na secondary. Ito yung ating ginagamit na headlight. So yung headlight niya nakarekta na yung high. Check natin. Yan, nakarekta na siya. So click natin yung low. Ito yung low. Testingin natin dito sa mga madidilim na lugar ng Cavite. Sundan natin yung truck. Madilim dito eh. So itong review ko na to dito sa may LED ko, bahala na kayo humusga kung gusto nyo. Pero para sa akin, satisfied ako sa ginawa ng technician. Yan, ito yung high. So kung makikita nyo, gigit na tayo, sakop na sakop na yung yung buong kalsada. Ito yung low. Magagamit nyo siya sa mga ganitong lugar, madidilim, walang gaanong mga street light. Importante ito sa mga motor na may hina yung kanilang headlight. So ito na tayo sa may City Hall ng 13 Martires. So ngayon alas 10 na, kaya wala nang pagala-gala. So dito lang tayo iikot. So ayan o.
tayo kasi medyo umuulan, baka tayo ay maabutan pa. Saglit lang naman to. Saglitan lang na testing ito. So mga ma'am sir, yan, testing natin yung LED nating bago City Hall, Trece Martires City. Shoutout sa mga taga Trece Martires at welcome kami dito. Kitang-kita mo sa kalsada, oh. Kitang-kita mo. Tsaka kita mo naman madilim doon. Sakop na sakop natin yung buong kalsada. Kaya ligtas tayo sa mga malulubak. Lalo na yung mga night rider dyan, mga bumibiyahe ng gabi. Kung alam niyong mahina ang inyong headlight, magpakabit na rin kayo ng mga ganitong secondary LED. Ayon sa, dun lang tayo sa guidelines ng LTO. Huwag natin ilagay sa shock, huwag natin ilagay ka-level ng headlight. Yan, basic lang yan. So, liko na ulit tayo dito. Yan, Trece Martires Component City Police Station. Shout out sa mga kapulisan natin. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Blackstone, sign out. Peace.